Ayun na, nandito na po tayo. Guys, ayun. Ayun na, bababa na po yung supa. Yung paa. Ayan. Wow. Wow, James. Ayan. Mga kasya. Kilid. Yun na, sulod yun na. Asa. Ayan. Ano lang? O ma. Okay, tansi. Sana. Ay. Oh. Nabuksan mo yung pinto mo. Ops, yung saksaka. Ayun. Yan. Tapos ito yung isa. Ha? Nagkasya ka nak? Iba talaga pag slim eh. Ay! Shot si Papa. Yan. Ito naman yung sofa sa kabila. Oops. Dai. Yo, alang ayo, tugas naman ayo. Gusto. Igo dai. Kin. Kumulog. Ano? Oh. Eto na. Anda. Oh, yan. Sakto nga. Nawawa. Ako na isa na. Kabel ng motor. Kabel is motor lagi. Nakakadwa pa kami ang motor. Agay. Kanay na amo ni Pan. Ha? Kanay. Diyan basta sa Conric be? Dala sa yung balay. Basta sa dali. Kayo. Yeah. Ano mo din ako? Hindi mo maisagad yan. Kuya, huwag mo isagad. Dito yan. Yan, sa pinto. Yan. Diba? Tanawa, upo. Wah. Ano itong kandidato diya? Sakto nga pa. Ma. Oh. Sakto na siya. Ayan, dapat anong daw yan? Pagay ko na daw sa piso. Sige nga ma, mag-upo ka. Tama. Hindi naman upo dito. Hindi pa ito naisagad eh, di ba? Kaya rin siya, okay rin siya. Hi! Thank you na! Sa Mother's Day Doon ka pa oh. Thank you. Di ba? May sala Maraming na. salamat! Buti na lang nakisama yung ulan. No? Blessing din. Maraming salamat na sa Mother's Day gifts. May supa na kami. Yay!
Yes! Thank you rin. Oh, ayan, ang ganda na niya. Ngayon. Ikaw, saan ka na? Ay, dyan ka nahiga. Yan sa higa. Para maiksi yan sa'yo. Okay lang, wala nang, Sa iya wala ba? nang gibain. Walang lang giba-giba. Oh, wala nang giba. Sakto nga siya yun. Diba? Tapos yung isang kahoy doon na yun. Oo, Ayan sa na labas. sinasabi ko sa'yo, bumabahing ka na. Tumana sa tambal. Oo, okay lang, diba? Tapos yan sa gilid ka nang Bulaklak lang. Lagyan pa ng bulaklak. pasaok. Or kahit yung ano, table mo. Okay lang. Ganda naman siya. Okay lang. Kung gusto makaplastan niya ka na siya, yan, tuloy. Pwede naman sibo gamay siguro. Yun ha. Ang sakto na yun. Okay naman lang, di ba? Okay naman yan, oh. Oo. Kaysa gibain. Diyan Okay, ka nakatulog si Kay. Dyan ang kama mo. May gifts na kami. Sa kabila ba? Yung ulo ba? May supa na kami. Ayan. Oh, di ba? Sakto. Oh, na. Hay. Oh, Karapin. Mali, Katri. Supa to. May TV pa, oh, di ba? Saktong-sakto na. Alika na. Kain na tayo nung ano natin. Wala pa, wala pang luto. Di ba? Kakadayet natin na itawid. Kapal. Bukas na. Isa Yan, yung... ay apin ang motor. Ito, bakit naman to dito pa? Para at least mga bisita ba sa labas? Ito na to sa labas. Happy Mother's Day. Wow! Happy Mother's Day, Mars! Tamang-tama pa rin punta ko rito. Nakakulot ka. Di kurutan mo ni Carlo kay Diyan Dave nagatag-hatag sa ko bulak. Wow. Mani, kung wala nakadawat sa aming dahaw, di ko palit bulak. Kamam siya. Happy Mother's Day, Mars. Thank you. Ang sarap naman ang handa mo. Di lang birthday. Ah. Birthday uy. Kitsa birthday karon din. Sila ni. Iba ka, Mars. Galing sa birthday, pero isang tray na uwi mo. Tanan sud anya nabilin gipadala dito sa tabo. Linda. Oh, nangayo na lang po sa. Nagbati ka na kay nanay? Wala na po dito kay nagchat man si Ha? Mama Gong. Kiss na ma'am si Jibo. Man si Gabe. Kiss. Word bil mo sa ko ako magtawagan. Love you. Naging ipato dito. Wala laging niya ana. Oo. No, Mars. Siya nga, alin natin. Kung niya po man si Dio. Siya, okay te. Sa ko sa imo nga, may unin mo nga na kay lamay, may unin mo nga. Wala na ako nabasa. Nangako sa gibanatan og reply si bimbo na sad. Tarawa. Oh, Unsa ba? Ganda rin. Regalo. Ani? Regalo ng... Nahapunan mi, nagabinan mi, ang resulta, maorigin niya mo pili. Nali ang Sukat ba? 3 shots, o 3 ka, ano ba, taas. Niya di magipasigo siya niya, kung sobra man. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ano may butang? Alam. Pasok. Hi. Hi! Ano? Aw. Tatabo tito? Tuwas na po. Asa na ka nga nag-chat dahil anak ka din eh? Ano ang chat yan eh? Basagan pa kayo. Ang gi-forward nilang gong ay ni mo. Hala! Allah, kataghan. Ito na kanilang Mother's Day celebration. Asa, ikaw po kayo kinapon, tagwan po. Wow! Lami! Kaon ka na? Ha? Ano ah? Ang imo nga na, ang una nila itong Kain na? Ang ikay. Ang dati sa alis tabi na Ah. Abrian daw. Eh! Ayati, abi na kong cute. Thank you. Ay, sa rito, tagsa mo, kaya hindi may kaya. Abi yung laki. Ay, iba na pala ang laman ng berry box ngayon, ice cream. Sige, kung sulod yan. Kasi ayoko nang madumi. Tatatan. Oh, cover. Tatatan. Tatan. Bako mo lagi na. Bago ba yung cover sheet mo, ma? Di natin kami. Pero pag ganyan, Sa kabila. pwede yan dyan. Di ba mo nang ikulit? Ay, stretchable naman. Kuha ka printed. Dapat plain. Plain. Dili lagi kang BPM kay lain kignaw. Ano siya nang Kasi BPM? daw ni BBM guys. Yan ang baba ni BBM. Saan baba ni BBM be? Yan. Okay pala siya pag ganito. Kung kon ba? Kung Kailangan lang siya matali. Yan. Tara dito. Sa loob. Yan. Ipit ba?
Ganda oh. Ah, ito nakalagay mo eh. Yan may isa. Kay, kuha nang isuspan kay. 5 inches ka TV. 65 inches ang TV. Mga picture sa tamabi kaya tas bapa pakuanin ng buhok. Na ito, ganahan ka mapito sa ako kay Cory Guapa ko dili. Ha? Wala kayo ka-lipstick pa ka. Ginabi. Wala, dati na. Ay, kulot yung bundi ka na eh. Ay na, kay kuha na. Oh, diba? 1, 2, 3. Happy Mother's Day. Ano yan, napagwaki na. 1, 2. Ano na ba? Walang waki. Ano na sa mo? Wakil na nila. Wala nagwaki, buwang ka. Ismail yun. Smile pala yun. Okay. Ang puson. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa. 1, 2, 3. Nagwaki sila, nak. Waki rin, waki. 1. Wakil na ginaday. Waki ba? Pag pasok waki ba? Buwang to si Bimbo. 1, 2. Ito pagkani, nagwaki na. Pag abot sa 3, ayan, pa magwaki. Buwang si Bimbo. 1, 2. Unya na lagi pagwaki ma? Unya na ba pagwaki? 1. Nagunya na na. 1, 2, 3, waki. Ay, sila sister. Ah. Ano, mga ama o sa ni? Mga anak ni Papa. Hi! All bakit? Para kayo may celebration. Happy Mother's Day to all the birthday celebration. Nahipos ang kuan. Ayan si Mama. Wala pa rin. Happy Mother's Day to you and to everybody. Ayan sila. Pak, bugbog. Happy Mother's Day to you. Thank you. Ate ya? Bless ate! Bless ate! Dapat natin alam nga, ate baby ha. Best iguang. Yes, sir. Sila lingling yan. Yes, yes. Gawas? Si Mother's Day. Ah, ice cream cake. Ngayon na kanyang cake sa kuwari. Oh, magwala na lang. Pero sunod. Uy, lami mo, you promise. Mag-order ka sunod ke. Isa may nagluto ang gabi. Kuha na siya kanang giyam niya man. Awa lagi order ko. Yum ray baon. Ma'am si, I'm done. kain tayo. Kakain na. Yeah, ayun ang mga mother. Ano, naipako? Naipako. Sige lang, tapos na ako. Ay, akala ko diet. Nagutom. Ano ba? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day kay Donna sa kanyang mga apot, anak. Na.